natin guys is paracord. Itong hook at ito. Kailangan natin ng kunting. Ang unang gagawin is hatiin nyo yung 8 meter na paracord. So ang gagawin natin yan is cobra snake notch na DogLeash. Pasok nyo lang dito, tapos ganyan. Ang gusto yung haba na sa dog na leash nyo, so, ganito lang kahaba. Gusto ko mga 1 meter siguro, kayo nang bahala. Tapos dito ipasok nyo to circle para ano to, pang connect sa ano to, sa hawakan. Ganito kahaba guys. Ito, mga 1 meter lang yung gusto kong haba sa dog na leash ko. Tapos tali nyo dito. Yan. Tapos itong kabila. Across, tapos pailalim, ganyan.
ito na siya guys, pag pinatuloy nyo wrong process, ganito ang magiging kalalabasan. So ganyan lang, patuloy nyo lang yung pag ekis straight lang hanggang sa dulo. Yan, inanaw ko na guys, in-skip ko na yung kasi mahaba-habang talian. Ito na sa dulo ko na ako nag-video pa ulit. Pwede na malapit na to guys, hanggang maabot dito. Balik. Basta tandaan nyo guys, kung ano ang ginawa nyong pang-ibabaw kagaya nito, ito ang inibabaw ko pa ganyan, at ito yung pababa pa ekis ganyan. Pagkatapos yung mag-ekis, itong ginawa kong pataas sa ekis, nasa ibabaw na ekis, ito ring pabalik pa ekis, hindi itong nasa pa. At saka itong magkabaliktaran kasi guys, pangit tignan pag baliktad ganyan. So ito na naman yung pataas na ekis, at itong nasa baba kanina nasa kabila, yun din gagamitin natin pa ekis sa pababa hanggang sa magtuloy-tuloy na. Ito na nga, bila na naman itong paibabaw, saka ganyan. Chinchan ako sa Tagalog ko guys, Bisaya kasi ako tumbling yung Tagalog ko. first lapit na, konti na lang guys, may DogLeash na tayo. Cute. Pwede din tong gawing bracelet guys, para terno kaya ng dog nyo. Yan, si ano, yung dog ko yung model nito mamaya, pakita ko sa inyo. Gawa, pag wala kayong paracord guys, order lang kayo sa Shopee. Tag ano lang to, 34, 10 meter. 10 meter, 34 na siya. At saka save din tag may butcher, ano na 50, 60 plus, 60 plus lang siya guys. At ito nakuha ko lang sa old na DogLeash ko, yung kinagat na nila, minasaker na ng ayan guys, ayan. Ganda guys, oh. Ganda. Napaka-tibay nito guys. Paikot. Tapos ito ilalak na natin. Pag-lock nito guys, yan talaga yung problema. Di ko alam mag-lock. Lock natin to guys. Pwede naman anak, pwede lang ganyan. Talay nyo lang guys. Pag ganyan, nakalimutan ko. Pala guys. Hirap gumawa ng content. Ayan, guntingin na lang guys. Guntingin. Tapos para yung lighter. Ganda.
Yung hawakan na lang guys yung kulang. Tabi muna natin to. Hawakan na lang kulang. So, dito guys sa hawakan, ito lang guys. Kumuha kayo. Depende sa habang gusto nyo guys. Ako gusto ko kasi ano lang, hindi masyadong mahaba. Dito sa circle, ganyan. Ikutin nyo dalawang beses. Lagi ganyan. Tapos pag abot nito, dinig ko siya dito sa loob. Iwan ko lang kung dinig nyo ba guys. Tapos ganyan na siya guys. So dito na tayo mag-start. Ito na ang gamitin natin kulay guys. Mga 1 meter mahigit siguro. Hindi pa ba kulang. Hatiin nyo lang. Patuloy nyo lang guys. Ganyan. Ito na siya guys. Malapit na matapos. Last na to. Ano siya guys, hindi ko pa natansya yung haba ng gagamitin na paradox, kaya kagaya nito may ano dinugtungan, pero okay na to, patahiin ko lang to mamaya. Okay. Siguro sa ganito lang niya guys, makakagamit kayo ng mga 10 meter sa mga ganitong haba. Pabalik hanggang dito, walang dugtong-dugtong. Okay na guys. Tapos na guys. Tapos na ang ating DogLeash. Ang ganda ng cooler. Taray, doon na.